Nahulihan po ng illegal na droga ang isang 41 anyos na lalaki sa bayan ng Kalasyaw matapos itong maaresto para sa kasong carnapping noong linggo, Disyembre 28 ng kasalukuyang taon. Ayon sa ulat ng pulisya, inakusahan ng suspect ng pagnanakaw ng isang tricycle na pag-aari ng isang 45 anyos na negosyante mula Bayambang, Pangasinan. Bago ang insidente, iniwan umano ng biktima ang tricycle nito sa tabi ng kalsada habang bumibisita sa isang simbahan kasama ang pamilya. Habang umiihi sa isang madilim na lugar, nakita nitong sinusubukang itulak palayo ng sospek ang pagmamayaring tricycle. Nagtangkang tumakas ang sospek matapos itong harapin ng biktima, ngunit agad itong nahuli nang rumisponde ang mga pulis na malapit sa lugar. Sa isinagawang body search, nakuha mula sa sospek ang isang pakete ng naglalaman na tinatayang 0.15 na gramo ng shabu na may tinatayang halagang 1,020 pesos. Ang mga ebidensya ay isa sa ilalim sa inventory at pagmamarka sa mga presentasyon or presensya ng mga saksi at ng sospek. Alinsunod sa batas habang kasalukuyang iniimbestigahan ng pulisyang nasabing insidente. IFM News. IFM News. IFM News.